Ay, balik! Tuklan to ha. Saging. It was nice seeing you guys. I'll talk to you soon, okay? Thank you both, ha. I have your card. Mayong buntag mga kaprobinsya, welcome back to my YouTube channel. So karon for this video tuod magluto ko og humba with Sprite and ripe banana. So i-try kong magluto ng humba na may Sprite at saka ripe banana. So just keep on watching mga kaprobinsya. So mga kaprobinsya, while waiting ta sa atong gihilisan nga para sa humba, mag-prepare ta sa atong saging para prituhon. So mag-prepare ta sa atong hinog na saging para isang ingredients sa ating humba. So magkat tada ang saging. So mga kaprobinsya, medyo brown na ang ato ang taba. So ato na ning balhinon, ato na ning ilipat dito yan. Ilipat natin siya para yung sunod nating prituhin, yung ripe banana natin. Ayan. Tama na siya, may brown na. Ayan. So, mga kaprobinsya,
isusunod na natin yung ripe banana. Ayan. Isusunod na natin prito ng hinog saging. So, dapat prito siya bago mo ilagay sa humba para di malata yung saging pag nilagay mo sa humba mo. So, ilalagay na natin yung taba sa ating pwede rin. Pagutang natatambak. So, magutang tag ahos o sibuyas. Tsaka dahon ng laurel, mga kaprobinsya. Maglalagay ako ng dahon ng laurel yan. Tsaka ito. Puso ng saging. Yan. So, yan. Ready na siya. Pakuluin na lang natin. Dahan-dahan lang yung apoy para di mabigla yung taba at saka lalambot yung taba ng baboy. So, mga kaprobinsya, ito na yung humba namin na nilagyan ko ng Sprite at saka ripe banana. So, manamis-tamis siya kasi nilagyan ko siya ng brown sugar at saka yung Sprite. So, malambot na yung banana at saka yung taba. So, thank you for watching mga kaprobinsya. Don't forget to subscribe, like, and share sa my YouTube channel. O gaya kung kalimot sa pag-click sa bell button para updated ka sa uban ng mga videos. So, thank you for watching guys. Amping og ingat mga kaprobinsya.